Magluluto ako ngayon ng fish dahil ayaw ng kames. Magka-fasting tayo ngayon, kaya kailangan natin kumain ng fish. No meat, please. Kailangan natin ng rosemary herbs para pampabango. Pwede nyo din naman huwag lagyan. At black pepper, at ihanda nyo din ang butter, at sukang pinakurat, at soy sauce. Lagyan din natin ng onion and garlic at kalamansi. Guys, ang una nating ilunod ay ang butter. 5 small butter. 5 pieces. Naday, mong customer guys. Wapa na guys. Lolo. Huwag niyong kakalimutan na maghugas lang ng kamay. What kind of butter is that? That is... I don't know. Natural butter. Unsalted natural butter. That's made in Saudi. Okay. Pero mas masarap yung butter natin dito sa Pilipinas, di ba? I don't know. Yung sa atak mas masarap. Mas masarap ba yan? I don't know. Mas masarap yung Angkor butter. Ano yung Angkor, mama? Yung brand ng butter na masarap. Guys, nagdag na ating butter, kaya pwede natin ilagay ito onion and garlic. Yan. Yan. Saan ba yung wow? Yung guys, yung kulay niya mag-golden brown na, sa kanya ilunod yung fish. Lagyan na natin ng salt. Ay, mama, malagyan lang. Ako na. Iya. Mabango na ba siya, Claire? Yes. Golden brown na at bumango-bango na. Lunod na natin ang fish natin. Nagulat yun na, ha? Tindahan. Ang taba. At lagyan din natin ng black pepper. At sa Tagalog nito ay paminta.
Yan. Ciao! Eto na guys, ang baliktad ko na ang fish natin. Luto na, kaya lagyan na natin ng mga sauce natin. Ligpigaan natin siya ng kalamansi. Ang bango ng kalamansi. Sorry. Cover your nose. Ang bango ng kalamansi. Lagyan natin ng sukang pinakulat. Kung wala kang sukang pinakulat, pwede dyan naman normal lang na suka. Ay, Ganun na lang siguro. Wala pa. Sige na. ang dami. Doon nga tayo, luto ko man. Luto, Linlin. At sauce. Luto, Linlin. Sarapin. Una, Linlin, ha? Ito na guys, luto na ang ating tuna steak. Ang bango niya guys. Tapos na tayo magluto. Kaya don't forget to subscribe, like, guys. and click the link below and comment. Gutin na, guys. Gutin. Bye! Love you! Guys, gutin na, guys.